Magandang araw mga kaibigan, mga kababayan. Ito ang iyong Ang Bisaya sa Alemania. Sa podcast na ito, ibabahagi ko sa inyo ang aking karanasan sa pagpunta ko galing Cebu, Hong Kong to Frankfurt, Germany. Start tayo sa airport Cebu. Kasama ko yung family ko, yung mama ko, yung dalawa kong kapatid na babae. Yung mama ko, napaka-worried talaga niya kasi first time ko talagang mag-flight na patungong Europe. Pati naman ako, worried ako sa sarili ko kasi alam nyo na, pag first time ka, parang takot ka, excited, yung feeling na ganun. So, yung ginagawa ng mama ko, humanap siya ng isang Filipina na may flight din patungong Europe. Ayun, yung mama ko is very friendly. Ayun, nakakatagpo din siya isang Pilipina na kung saan kasama yung asawa niya na French. Papunta din sila ng France. So, yung Pilipina, naging, mabait, naging one of the people na help sa feeling ng mama ko na explain yun na hindi naman mahirap pag nakapunta ka na sa Hong Kong, hindi na mahirap. Titingin lang mo lang yung flight number mo, yung ganyan-ganyan. So, na-explain niya lahat sa nanay ko. So, ayun na. And then, papasok na ako sa immigration. Yung mga immigration officer doon sa Cebu City International Airport, napakabait guys. So, hindi ko akalain na ganun kabait sila kasi pinapasok nila ako. Walang mga question na yun. Tinignan nila yung visa ko, kung anong visa ko. And then, nang nakasakay na ako sa plane, para bang yung mga tanong bumabalik sa isip ko na, what if mawawala ko? What if may iwan ako sa flight? What if, anong gagawin ko? Saan ako pupunta kung mawawala ako, di ba? Kasi it's my first time sa Hong Kong airport paglalapag kami doon. Yun, parang wala talaga akong alam doon sa airport na yun. But, I still pray for God. Nung palapag na kami sa airport, nakalagay doon sa ilalim ng bangko or parang gusto mong basahin. May pala doon, may flyers pala doon sa International Airport ng Hong Kong. Mayroon doong map kung saan yung mga flight number, mga gate number, mga arrivals, kung saan doon yung area na makikita mo yung mga area kung saan ka doon pupunta. And second, sa screen pala in front of you, nakalagay yung information, what time ang arrival namin, what time ang yung mga connecting flights, at kung anong gate yung mga connecting flights. So, at least may idea na ako kung saan ako pupunta, just in case. So, ayun, nawawala yung kaba. But happy din ako because, of course, nandito na ako sa Hong Kong. At least one flight na naman ang gagawin ko and then tapos na yung travel. So ayun guys, lumalabas kami sa airplane. Pumunta kami again sa screening and then yung screening na yun is for the departure area. So ayun. Then mga tao doon, busy, nagdadali-dali na ang mga tao doon kasi para sa mga connecting flights nila. And may mga workers doon na nag-a-assist din kung saan yung mga connecting flights na kung na lilipad na tapos yung pasahero ay hindi pa dumating. So, i-assist nila yan. So, napakaganda ng airport. Nandun talaga yung mga helpful na mga workers. And then, nakapunta na ako sa boarding area for Frankfurt. Okay na yung lugar. So, okay na, relax na ako, and then, pumasok na kami sa plane, and then, parang akong tamimi ako doon. So, silent talaga ako kasi hindi ko kilala yung mga tao doon. Parang, oh my God, it's my first time yun, ganun. Yun ang nangyayari. So, parang bang, okay, relax na tayo. And then, of course, the flight was so long, 12 hours. So,
may time kang matulog, may time kang manonood ng TV kasi may parang TV yung screen doon in front of you. So, pwede kang manood ng movie, pwede kang mag-music, ayan. And then, after 12 hours flight, nakarating din kami sa Germany. So, I have to change the SIM card kasi binigyan ako ng SIM card ng asawa ko or fiancé ko before. Para pag darating ko dito sa Germany, paglapag namin, ilagay ko yun sa cellphone para kung emergency, pwede ko siyang matawagan. Of course, pwede ko siya din ma-text na nakalapag na kami sa Frankfurt. Then of course, na-text ko siya. And while going out, may immigration officer na din at wala namang problema, tinatakan yung passport ko. Then go out and get my luggage. So, I got my luggage guys, and then yung luggage ko maliit lang naman. So, walang karamihang damit kasi it was winter time here in Germany. So, parang wala akong pwedeng madadala. So, yun lang, mga t-shirt, shorts, light, and maybe a pair of underwears, and then of course, jeans. Yun lang. Kasi at the time, it was December 27. I arrived here in Germany December 27, and that was winter time, and so cold guys, napakaginaw ng Germany noon. So, lumalabas ako, nakikita ko siya, and he saw me, and then of course papunta, then he give me a hug, and then kiss, of course. But yung asawa ko guys, hindi siya super romantic. So, hindi siya romantic kung pagkatao. He's normal. So, hindi yung kagaya ng iba na magdadala ng flowers, magdadala ng chocolates, pag ganyan ba. So, hindi siya super romantic yung asawa ko. But of course, he asked me about how is my flight, kumusta yung flight ko, kumusta yung kain, if I'm okay with the food, gutom ba ako, ganyan. So, parang ganun dami niyang tanong about sa flight, dami niyang tanong kung I survived the flight, siguro ganun yun. So, but at least, nag-aalala siya sa akin, yan ang pinaka-importante. So, pumunta kami sa car, and then, yun, magdadrive na kami papuntang bahay, and of course, it talks 2 hours din ang drive namin from Frankfurt Airport to our home. Nang lumabas kami sa parking area ng airport, I was so shocked guys, na-shock talaga, OMG, puros puti lahat, wala kang makikitang itim, puti lahat yung lugar kasi winter time ang daming snow. So, it was my first time to see snow in Germany, and I'm so para bang na-excite ka na gusto ko ma-feel yung snow kasi alam niyo na kung first time, 'di ba? Yung feeling natin na excited ka. Nawawala yung yung homesick mo pag na-excited ka, 'di ba? So, yun lang ang aking experience how my flight was before. That was 2004. And yun ang i-share ko sa inyo guys. And yun yung continuous natin sa ating stories maybe next time. So, yun lang aking i-share sa aking experience how my flight here from Cebu, Hong Kong to Germany. Yun lang guys, and thanks for listening. It's your Ang Bisaya sa Alemania, and I hope we see each other soon. Bye guys, God bless.